Kaninyo mga angkol. Good morning to all of you and to uncles. Wala may laing kalingawan kundi ang inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. My happiness. I will listen to your programs. Tagmag of your life. Itago na lang ko sa pangalang Raver. Just call me Raver. Nagtrabaho ko sa Saka Water Station din sa May Mintal. I work in a water station here in Mintal. Sa mong silingan ang akong uyab-uyab, mga angkol. You know, uncles, yeah, my girlfriend is in the front of my worker, my station. I have work. Si Chrissy ang akong uyab. Her name, Crazy. Nagtrabaho sa Isipyaya ila Kuya Balong ug Ati Ganggang. She is a housemate, of Big Brother Balong and in English Big Sister. Yes, Big Sister Ganggang. Kabuan pa lang ang among relasyon, mga angkol. We have a 3 months relationship together with my girlfriend, uncles. Bisan og lagumon og pamanit si Chrissy. Chrissy is a black mamba. She's beautiful of my eyes. Apan ganahan ko siya ang kagwapa kay dalagang Pilipina. I like is being honest to me. It's kind of like a Filipina. Filipina girl. Apan dolanday. Dulunon kay Glaki si Chrissy. You know, Doladay, my girlfriend is, there's a lot of boys who come inside. Oh, my God. Mo na di nang nakuuganahan. That's why. Maski ako mga kauban, magkapakapa. That's why I don't like Doladay. You know, my co-workers is always go in my girlfriend. Okay, na nagsugod ang gas na tayo. Okay, na. Tabo. Di pakarga na ako sa multicab, te.
Hey! Ay ko taman, dito si Toyegs. Yung ulad ko. Sa? Ulad! Ulan! Ikaw ka Okay. nawagon. Ayaw mo ka naman. Ay ko na ma'am. Ako rin pinakadagong... Oh, ano? Ako rin pinakadagong halin din eh. Ako rin pinakadagong halin na ning imong wan din eh. Oo, pinakadako kagalin, pero gamay ka kang remittance. Dili man. Utang man. Alam naman mga utang. Ano man na. Asa man Sige, ma'am? deliver na. Na, okay na kayo ma'am. Okay na kayo. Oh, Benigisa. Ako, ma'am. Pangalan mo, state your name. Ako si Kako. Sa... bakit ka na ko lang, ma'am? Mag-orabag ka. Si tata ko, tata. Okay, tata. Kikagog Surigao, kikagog Surigao. Huwag ko ng utanan, taga-asa ka. Pangalan ko sa Taga-Surigao ko, utanan. ma'am. Taga-Surigao ko. Mura mo kang babagalimangot, ha. Ano ba yan? Taga-Surigao, ma'am? Deliver ni mo, mana. Okay na, ma'am. Okay, ma'am. Benigisa. Ka na marag lang si Chris Boss. Okay lang, okay lang kayo. Sagani ka. Jig. Jake. Lagi akong ginalista na inyong delivery diri. Pati nga na lang ko kaya akong tubig diri. Ay, malugin na. Nagkusyuhan ni. Pakutan na sa Tagalog, ma'am. Pakutan na sa Tagalog na. Ay, Tagalog. Ano sa Tagalog? Pakutan na sa Tagalog. Ma'am, unsa man, ma'am? Kasi ang lagi niya. Sa Tagalog na siya, ada perbedaan rin. Pwede kalimot ka. Ma'am, inayos ko na po yung mga galon at container sa likod, ma'am. Oy, Francisco, magdadaha ka pagsalita, ha? Huwag kang mapalaka, pare. Ano ba? Gusto na ko rin matrabaho. Git mo, kasabot ka. Okay, ma'am. Okay. Tagalog. Yes, ma'am. Ikaw, tata. Taga-Surigao. Ako, ma'am. Okay. Dili, ikaw. Ako, okay kayo, ma'am. Kadwa na may kumbalik dito, ma'am. Driver. Ote. Anak yun. O sa'yo, ute. Ikaw yun. Tataak ka. Leo Day, Park. O, ikaw. Polio ka sa Santa Cruz, man. Polio ka lang sa Santa Cruz. Hindi mo angga, ganito. Ulad man. Ulad? Ikagog, takluban ko gikan. Ako ang Taklupan nung tagayaron. salinis na hurot. Sige na. Pagtrabaho na mo kung gusto ninyo masilduhan ta mo. Sige mo kistampay diya. Sige mo paduding ng mga babae mga agi diri. Stop niyo ito, ma'am mo. Sige na. Trabaho na ka ni Midre, sige na. Ay, mapagdala na ng babae diri ha. Uy, isang magandang Ay, Francisco, sa aking paglungtong. Ikaw talaga ba? Tulog pansitan. Huwag kang ganyan ba? Magbili ako ng tubig, B. Magbili ako ng tubig. Magkanong galon? Isa lang. Isang galon lang, isang galon. Sandali ah. Ulad. Hey! Ano, ikaw mo na maala pare, may inaayos pa ako dito pare. Chris! Lalay mong kuya, lalay. Wala nagsundo siya sa bata. Nanglako, gachutor mo itong bata, good. Uban-uban mo na sila. Ba? Naka-cellphone rin, sige na kayo. Saan sa dito sinyo ka? Isaw dyan yung mga kuya. Saan sa dito, bapo kayo ng mga music ba? Oo ba? Uy, ulad, lima, biya ko lang kay... Wad yung kwarta diri ba niya? Wapamang ko silduin lang ni ati, good ka lang magkuhan mo. Pwede ko ni muluda. Lad. Ay! Okay! Lad. Ludan ka na ko. Hey! Red! Namli ka. Wala, nagpahit kong kuhaan, nagpahit kong tubig. Lad, ipalihog lang ko nagkuhan na katong galon dito sa likod. Okay. Yung kunda, number niya, ludan lang ka na ako. Ayaw ka balaka. Alagi, bantay ka ha, bantay ka. Sambihan na nga. O paludlod man noon na nga. Ako may uyab niya. Dito mo ng mga iglod sa kay ulad noon. Oh, asa naman ka?
Mali na ko kay maglungag para ko. Mabutra ba to sila si aking si kuya ron. Bye. Maya ka gabi mag-istorya. Kada gabi, may mag-istorya yun. Sundayanan eh. Aksan taga Balacan eh. Grabe kayo. Isa na kay... Ako man ang ginaludan na si Chris niya. Muna nga. Text-text niya sa anak. Bitaw kay ako na siyang meron mo sa isang kong cellphone. Kaya kay may ano, pinapuog yung short ba? Ikaw, Francisco, ano masasabi mo? Grabe pare. Itong mata ni ba? Pare, nag-ayos ako ng ganang water dispenser pare. Ayaw lagi. Pa doon ng Guanza Nosol sa may mata. Kaya budlat na yung mata ni mo. Pingipon mo, pangag na naman ka. Wala man akong plies pare. Ang ginagamit kong ipin lang. Tapos nag-ayos ako ng ano pare. Nag-ayos ako ng water dispenser. Biglang dumating yan si Chrissy pare. Oh. Nakabuka ka sa harapan ko. Nakaganon ako. Nakahiga ako. Grabe pare. Ganun ba? Nakakita ako ng pare. Na stairway to heaven. Ako kay. Panan ko dyan kan wala yung kuya yang ate. Tapad mi dito. Po kay sir. Ya kung ising-isihan. Loadan din ako. Text din yan niya. Kami na juga kulang na squawa. Itigin na. Ay, andyan si River. Grabe. Katong kuhan. Istoryanin niyo ba? Walay. Ang galing talaga ni Peter John Simon pare. Pero ala, pilis lang sa kwan, pilis lang ni kwan, ni Pio Bilga. Pero may gimpay pa pare. Kaya yan. Pili lang yun. Basketball yun yung istoryanin. Baseball, Lad, Ay, Tan. ano yung istoryanin niyo, Dre? Wala ka lumog, basketball. Nasa ka dyan? Saan yung mag-istoryan? Alam yung nag-istoryan yung lain dre. Grabe, yung gana, kaya kong 3 point na ni Jackie Chan ba? Kanang Jackie Chan. Pare, Poets. hindi yan si Jackie Chan pare. Isa ba nito? Si Jeff Lee. Jeff Lee, Jeff Lee. Grabe talaga. Watata. Ang pagtira niya 3 points talaga. Grabe talaga yung 3 points niya. Ano tawhana, gano'n ba? Ano sa mga team ba? Sige, sukol ko ninyo. Huwag na may kuhan niya. Live. Nag-ayos mo na ako ng galon pare. Mag-istoryan na sa amin na yung kwadro, ate. Kay muli. Muli ay ko kan. Muli ay ko takloban. Masturya ko. Ta! Asawan. Sino nagkatingalas, tata? Saan yung matingali? Bago ko matingali. Baka sa isipan, ang bisyo pinasukan, di ko maliwanagan. Ako'y nalalapuan, mancha sa katawan, di kayang maiwasan habang tumagal. Krisi. Gubayin ko na sige pagkag... Sa mga nagilak-hilak mo ka. Malaki. Wala man kuya. Mau na, maguyab-uyab. Wala kuya uy. Ganggan, istoryara ko na ganggan. Ikaw ba? Nasa day ka? Kita-kita na lang yun yan. Palahi na yun. Palahi na yun. Lahi na galing umandirig yun. Ikaw, naguyab-uyab man ka ng river na satbang. Kun mo kuya anak ko. O diyan ka, numuhilag man ka. Nagbulag magod may kuya. Ay, di maya ako istoryaho na. Basta yun sa mga niya. Ako sa istoryaho. Sabot kuya, ano yun kuya? Ay, sige, gilak ka. Bugawas ka. Dong River! Uy, kuya! Kul! Sama dyan, kuya, Kul! Saan, Kul? Wala, napangin agad ko eh. Hukas ako igang kayo.
Uri ko labi na kong pawikan ko man nasa karsada ko. Isis yung bataan. Kadong naghilak man na si Krisi, ako yaya. Buto na niya kuloy. Sa iba ba ko nang gibuwagan? Alangan ko nga. Blagot man kumi. Ay, mapawago di mo da. Ikaw pa'y makigbuwag sa babae pagkagwapo ni ba? Alangan nga, sa una magod ko, nasakpan ako na siyang nailaing ko bang lalaki. Nakasabay di ganahan na. Karoon po. Mahilig kayo magduldulog mga lalaki. Yan na ako. Mau po day. Kasi gawas ako diya, kalingog-gog din mo. Bro ka babag mura-mura. O samahan ko iyo. Gagam. O siya man po din Krisi nga magkukoy yung paglalaki. Kaya ba sige magkagwagwala ng mga laki diha? O nang ngayon, maguyap ko lang kasi maguyap. Amigo naman niya, ana niya, mga ala-ala nila. River, amigo, ramang pugay, River. Amigo, unya, grabe kayo. Magramira mo cellphone. Nialudan pag daw siya. Kadungog ko eh. Ang sa mapuday na Krisi, ginaludan, mapuday ka, unya, ginapahiraman daw pag cellphone. Tabon lang ko sa ulan, di ko mutingog. Tabon lang ko sa ulan, di ko mutingog. Tatawa, di na butingog, di tabo na lang sa ulan. Alangan, kigilty mo na siya. Dito, palit og tubig. Imbis ako istoryahon, ako uyab. Dahil may istoryahon. Mau po dahil Krisi, kay mapalit kang tubig dito, mapulit istorya sa mga kauban. Yung kabaw ka rin mga kauban, huwag pas kamid na. Isa ba Krisi, ako yung istorya Di niya. ko mutingog. Itabon lang, tabon ako di sa ulan mo ko. Tabon ko. Tanawan, nililak, nagtabon sa naw. Sige, hilak, tabon sa naw, kana. Mau na ako pasabot. Ayaw, dali mo kay Jasmine, kaya wala magkagkaroon. Tabon na pala mong naong, be. Ano mo na nagtabon yan, nagkuhan. Kasi na nakabulila ko. Hilak, nagtabon na. Okay. Butang yung silencer. Usa ba po do? Usa man ba? Kung sa man ang inyong relasyon, binuwang na o binuwang na. Ako, tinarong ng kul. Pag mag-usap na siya, kul, pag mag-usap na siya, balik ko. Kung mag-usap ko no ka Kriste, makigbalik ko sa manggaman. Ikaw kasi kumausap ka. Mag-ibalik ka sa simura. Ikaw mo. Mo tago ko sa kung kwan. Mo sulti. Sa buka ni istoryahan yun. Pag istoryahan na mo niya, pagbalik mo. Kung sa mga Chris, di ka mo istorya. Ha? O, ikaw lalaki. River, kung sa man. Istoryahan na mo dili. Sa no posturya, di mo na siya matingog dira. Matabot ko din. Matabot ko sa ulan. Istorya ba? Hindi ka mastorya. Kung istorya ni mong kuya ni mo. Istorya ba? O sa mga Chris, istorya niya, Chris. Ikaw lang durian niya. Magbalik na lang siguro mo. Dili, ikaw kasi kuhan. Si River. Kung ano ka rin na mo pastoryahan, me. Sa una naman to. Sa una naman to yung nakitaan, be. Ano to yung kuhan, be? Sa una. Sa una naman to. Sa una naman sila sila. Alam siya sa una, niya karon dahil, muadto ka diya sa palit kag tubig sa mua. Text ka ng kauban ako, manghirap ko cellphone. Ang karon, mau po din na Chris. Kung mag-text mo po din ka, hirap-hirap cellphone siya ang kauban. Pagsuryanay ka rin mo, dili ko. Madamay sana, madamay sibilyan na mo. Magay na ka nagsuryan naman, madamay po sibilyan na na. Makatulog na rin ako maghayang na. Gamay, slightly yos. Yan sa man, balik to. Sige.
Bantay ka di ka mag-usab ha. Ang mag-usap na layo ko, pero ako gugod. O, sige, basta mag-usab ka. Kaya kung di ka mag-usab ha, di ko makigbalik na nimo. Ah, sige, bantay kang ha. Uy, mag-usap ko. Ayo! Balik kong tubig! Ayo! Hasa naman ako mga tao diri, oy! Dugay ba? Ay, ma'am! May Balik nagtubig! kong tubig! Ay, kadali lang kay ma'am, huwag mo karga, ma'am! Dahil lang ka... Asa? Why? Okay, mapuro tayo gini ako refilling station diri! Ah, dito ko gikan nila ni Kuya Palong, nag-first try mi dito. Tungit mo ni ay! Sugal, Dek. Sugal magani, di sugal. Kung sawa ko kayo mutalat, ay mo palit ang tubig, oh! Ati man na na! Kabawi. Tawag naman ko ni ma'am. Ati man na na! Ma'am, pila ka grami mong gusto, ma'am? Sundihan na mo, hindi ka na. Ano naman mo? I-deliver na ako ni sinyo, ma'am. Ayo, nalulang ako! Tulo ka dam, alsaon mo. Tulo ka dam. Mami! Free delivery man ni ma'am! Pre-delivery man ni ma'am. Drum ba yan ni ma'am? Di na mo na kaya! Ato na lang ipa-deliver, ma'am, ha? Sige! Ay, naku, maragkaroon pa may kamata ni ma'am. Pumuntagan na siguro ni si ma'am, uy! Gani. Uy! Asan ang uban mong kauban? Dahil deliver sila. Asan naman po? Nag-deliver, ma'am, na maligya ang tubig. Kasi dahil na diyay. Nakita na ko to sa Tagalog. Nag-refill mo na. Ay, Tagalog. Okay lang ako dito. Eh, Francisco, alam, katon ko nang, wala ni mo malit ang tubig dire kay, magkain mo na lang ka, magkapangag ka yung tubig dire. Naglagay lang ko ng mask, ma'am. Nag-enjoy ko na ba, ma'am? Ato ng nawal, Francisco, wag ka. Asa si River? Tawad na dito, mamo. Uy, butag sa'yo pa lang. Dalaan ko na dito sa Oraya, pagwata ng ice. River! Hey, Ikaw, talik-driver pati. River, ako na ba? ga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 g
diha. Saan gani ka na yung kuya? Hindi, balo naman na si Uncle diya. Bitaw, ka rin matrabaho diri, atiman na. Ulan! Ay! Siguro unahan mong pildi no, pag-deliver na dito. Kamang kayo, hinay kamong gaya dito. Hinay kamong gaya ko to, bali ko sa Asa mang isa? Ato kong silbi ang patay. Tata! Mama na ito kabot, ma'am. Ay ko, inagsurigaw pa ka nag-deliver ka nila pagkapunta. Karoon na Wala balik. na. Sa baruburo ko gusto, ma'am. Baruburo ko gusto. Asa ba itong isa? Ah, si Chik Chik. Chikdik! Gikan ko dito sa parang hindi yung birthday dito. Buti yung mga bataan mo, abot ninyo. Pildihan lagi ko, pero pabalihan ko din, ma'am. Mauna! Gusto kayo mo kanggang ang gamot pag mubali. Kalibo lang, ma'am. Kaya lagi na ko. Hindi ko pwede mabali, ano, ma'am. Sige na, o dyan na, mubali mo. Laban ako unin nyo, oy. Ayo. Papalit akong tubig. Papalit siya. Pagkuha ng tubig si kuya. Uy, problema na dito sa tubigay mo gusto, ha? Kaning, kuhan? Kaning mineral? O kaning purified? Kanalang kuhan, kanang purified lang. At ihon, kayo na akong amo. Kaupaw lang agyan na. Nasinto kong kuhan sa magay. Ano juga na-reply ko di ko ng text? Pinuta kong load. Uy, come on mo. Loadis ako diribi. O sige, luda sa 30 lang ha. Kayo na yung kwarta ka. Ada para pa mo. Sige, magpaabot lang ko. Ulit ako sa magamot. Ayaw pa. O, gunit ako. Dali lang, ha?
Hey! Chris! Siya ni mo, Chris, eh. Ako'y bumayag ko juga magmahay ba? Makaingon juga kani kinabuhi. Kayo diyang haruhay. Wala ko'y load. Wala ko tapos gabi, eh. Ay, kabalakan. Dala. Palod dito ka. Ato dito sa loya, palod. Palod ang kwadro. 50, ha? Steaks ta. Yung gusto ba, gusto ka, piramining sa kasilpon ako. Sounds niya. Papo, kinig sounds ni. Bago na ko ni download ni. Salamat kaayo, Lord. Basta ikaw, Chris, ay problema na. Ano sila makapalit tubig? Sa kuha na yung palit tubig day. Ha? Isa na may palitanan yun dire. Kaya si Francisco may ganito katag dire sa hay kung wala'y tao dire. Wala ka nang itas kuha. Wala ko kakita ni mo. Ikaw wala ko kasuko gudayon, good? Kuan kayo ka ba? Kaya na sila. Ano Si Luso yung kayo ka. Tinglan mo. Ay, kung pag-inana, Rip. Bulag na ta. Wala ko gibuhat ka dautan di mo. Ano Kung ano mag-text mo ka sila. Anong sila baka madul-dul, be. Migo naman ako na uwi. Stila ni Wala mo. ko ikuanan na nila. Uy, mga migo naman ako latanan. Stila ni mo. Ay, nata. kayo gabaho nga. Ay, nata. Lagot kayo ka ba? Ay, di ko gusto ka magbulag. Tangan magbulag. Uy, gabi ko. Jojo ka kaayo ba? Sabi na ko na balitaan nga muli naman daw kaugmag Santa Cruz. Uli ko sa takos kay para muha akong kalagot si muha. Ya, Rip. Saya kaya itong relasyon, Rip. Magpulaw-pulaw biya gintag yun mga BE. Diyan mo na naulaw ko ni mo. Butangan ba ko ni mong chikilini si Leong. Bulabog biya ko na ni ating ni Kuya. Di na Wala na mo gini mo kasama-sama ina lang sa kailan sa lang unod-unod. Wala na yung nga napatan na kagamigas ng pula. Utro muna sila po. Utro muna sila. Kabalo naman sila. Langan, utrong mo ng kuya ni mo. Sweeto mo kaya napot. Gani. Sige, isa, mutana lang ko. Zaman. Bago na ganyan mong kuya. Bako na ako kuya, oy. Sige, balik ta pero last na ha. Last na gina. Isayay sa tabi. Ang ko na naman kasi ako kuya, ha? Na, kuanan, ang ko na naman kita kuya, ha? Alangan, Biki, corner mo ko niya, Bik. Wala ko yung kuya, wala yung pangutana. Mura gina yung pangutana, bisag kinsang tao. Mo gina yung pangutana. Sige lang. Yaw sa man, usban na usbi-kubi. Muli sa Santa Cruz. Ayaw kubi ayaw, ha? Pag-text ka punta, ha? Basta magbago ka. Magbako lagi Hindi ka ko. magbago. Di na dyan kunin mo. Lagi. Nagbulag, kunya nagbalik. Nagbulag, kunya nagbalik. Nagbulag, kunya nagbalik. Ano yung sitwasyon na mo ni Chrissy, mga angkol? Pero saad man noon siya nga di na daw siya musa batong. Sa mga kauban, mag-text-text. Magpaload pag yun. Suya kayo ba? We have good me. Diba kamo mga angkol? Ka-text-text pa mamuglain mga angkol? Sige na lang mga angkol eh. Basta madamay pa mo pero salamat kay sa gayon ninyong gihatag sa kuha. Talang kay Chrissy ug sa mga nakarelate diha, may buntag na lang ninyo. Inyong suwat magtatampo. Raver.